Dakol dyan oh. Sabit ka boss. Oh no. Oh no. Ano sira? Wow. Ang dami nilang huli oh. Bicolano, Atulayan, Antlers Club. Hello mga Aluchamers, Masters. Ready na expedition to Atulayan. Hey. Sagnay. We'll be spending the high seas for about 24 hours. So it's gonna be today, Monday, until Tuesday. Iguana po yun, iguana yun. Iguana da. Padugo sa pangiturugan ko. Naiiyak po sa akin pag-iturugan lang sa iguana. Baliktad yan. Anong dugo? Vamos, vaya con Dios. Mabuburo kita. Duman yan sa may ano. Dito masaot. Uy, hindi na market oh. Kaya maikot yan. Dito, maduman dito. Out coverage pa. O hindi oh, may saudan dyan oh. Hindi nang itokan. Going to Sagnay. Yun eh, nang kinabutan na niya. Bumili na ako ng isang tray na sugo instead of liquor. Sinugo lang ako. Thank you. Alam ko. Bawal ang arat. Kaya bawal. Pwede ko nga. Yeah. So, halata ito ang mga Aluchamers. Tama. Bawal ning ano, bawal arat. Ayo. Hindi na lang. Duman na lang. Tindahan naman. Panato na po kami. May kapilya. Ay. Nato Elementary School. Kagang nung bigat sa Rusumana, mayo pa yan. Ayo. Naitigyan na ako sa ibang tayo. Nanak po kami sa Nato. Bakong nata, kundi nato. Oh, ayaw na nabaga. Yun na na eh. Yun, ha? Ate, pa. Ate, pa baga. May multipurpose dyan. May multipurpose. Yun yan o. Yan dyan ang parking area. Ang Jandugan. Galing. Hindi pa sa balyo. Sagnay digdi sa Camarines Sur Atulayan. Hindi naman tayo. Ayan po sa protocol, kailangan pumirma. Para sa ayuda. Para sa ayuda.
Ay, ako to. Coast Guard iyo. Paano po kami sa Coast Guard? Lantita. Okay, Pawan. Nagtataog na po. First book. All aboard. Dugay na. Eh po ako na last. Ayan po. Second boat kami. All aboard. Hindi lang ako magdireksyon dyan sa panta. Baka mahalas na. Deman. 1, 2, 3. Yes. Pangadua ko. Sa Atulayan. Thank you po. Thank you po. Why ka mo na darang balak ito man? Nakasabit po. Hili ka daw. Isuway, nakasuway kayo niya. Nakasuway. Tulungan baga. Gasolina ka daw. Sige po. Ito. Ito na po ang Atulayan. Hello mga masters, hello jammers. Nandito na po kami sa headquarters. At may kuro dito. May pinapagawa po tayong master na yung leather line. Dahil ako ay hindi pa upgraded. Downgraded po ako. Magano lang po kami tsatsaga ako sa bato. Rack fishing. Nagkikakakan dyan. Ano, Ning? Alligator fish. Napigapod. Dakol dyan, oh. Oo, no? Ayan po. Ano pala sa kuya, oh. Try kami dito sa Dalampasigan ng Atulayan Island. Ano yung mga kasama natin? Sila ay nagka-camping. At kami naman ay may bait and wait. Ayun, isang isla sana. Maganda sana siguro ang isla. Kaso medyo high tide na. Hindi namin malalasan siya. Maganda sana siya. Lunch time. Mga master. Kadapag po. Diyan na, Pad. Kaon. Ay, masarap po ito.
May nag-iibing aki. Up. Eh, dyan man lang yan. May ano yan dyan, may tinapo na yan dyan. Atulayan Sagnay Camarines Sur. Punta na po kami sa Colache Cove. Ayan. The altitude is getting higher. Kaya okay lang naman. Kaya pa nagtuhod. Ika nga. Fishing is a wholesome adventure. Wow! For the health and lifestyle. Ay, bukat ano ulit. Kapitan. Ayan po ang mga wranglers trekking down. Trekking down the pathway. Mali pala, ganito pala. Grabe si intro ko. It's dinner time. Here at Colache Cove. Bon appetit. Day 2 here at Atulayan. Good. Ayan po ang bunga doon. Nasa harap lang na ito. Ito kami. We're about to go on board for an offshore fishing. Gusto nila maging mga vloggers. Yeah, ang mga vlogger po, kaya naibanan. Just looking at you guys. Ay, Mundo. Maling. Ayan po. Medyo mapaaram na kami. Gurano po daga. Ay, sige po. Oh, yan. Oh, Mel! Bahala ka na. Salamat. Malay mo, atyan ako na naman. Grabe talaga ano nito. Dapat ang ano, ang walking po kami. Siba na ibalo po. Dito na kami sa Atulayan proper.
Nagbibisa pa. Eskwelahan nila. Ito naman. Morning. Sa'yo na. Ay, pigano na po. Getting ready for the expedition. Para sa Ultra Wrangler Adventure. Wow! Mga Brooklyn Mayo, makakabakal ko na siguro siya. Yung gasolina. Gasolina lang. Gasolina lubot. Ang gasolina ito. Ano para? Ay, kita mo no eh. Hindi na kita. Fish on. Fish on. Kita ba yung yan? Ayos ah. May fish on na po. Kami fish-fishon pa. Tamban kaya sulaw-lawan pa. Tamban. Iguana ng God. Oh, iguana. Fish on, Kuya Don. Ano sira? Mulaw. Wow! Dakula, dakuta. Bulan-bulan. Dracula. Ada dapat yang baru tuh itu ay. Puga po or pagi? Bukan tabangin na. Po. Aracan po, to be continued. Ala, nagkabunggo na kami. Sa Spratly sa San Felipe Reef. Ay, saya ako magadyan. Kaya tayo mapira. May subad po ang fishing in tandem. Iyan mo boy. Pinapatanas mo nun yan. Oop. Bansu!
Tapos sa dito pala. Nakulaon si mata. Turinong po ang Pagayunan po ang video. hanggang shooting na lang. Hanggang shooting na lang. Mapuli na po kami. Ayan po mga Aluchammers. Boat number 3. Kami ang boat number 2. Kami ang mga makuura. Makuurig na. Gabos. O ito ang boat number 1. Si Kling. Ito mas makulit. Yan sa likod, kaurag. Ay hamagan sa... Ay, nasa likod na. Ayan po, araw ka rin magbanwit ang mga taga NATO. Sagnay. Sila Kling. Kaya na po malaw. Landing site. So, nato sa kay Port Shore na po. Hop.